Kasado na ang gagawing rice distribution ng Ako Bicol Party List sa mga lugar sa rehiyon na sinalanta ng Super Typhoon Uwan nitong linggo. Ayon kay Rosalie Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng partido, unang magsasagawa ng rice distribution sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay bukas. Tutungo rin ang Ako Bicol team sa Pulangi, maging sa lalawigan ng Catanduanes at Camarines Norte. Well, sa ngayon, naglo-loading sila ng mga relief goods, specifically bigas, na dadalhin bukas sa Rapu-Rapu, Albay, kung saan yung focal ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Pido Gerbin ay nakipag-ugnayan na sa local government unit ng Rapu-Rapu kay Mayor Otoy Galicia. Bawat benepisyaryo anya ay makakatanggap ng tig 5 kilong bigas. Base sa assessment ng ating mga coordinator, nangangailangan sa yung mga especially yung pinaka naapektuhan ay sobra sa mahigit nasa 17,000 families. Pero hindi naman yun kakayanin ng Ako Bicol. Kung kaya nga po, nangunguna ang Ako Bicol upang yung iba din na mga ahensya ng gobyerno ay tumugon din. Kasi kumbaga tayong mga Bicolano, nandyan yung ating mga pagkakaisa, nandyan yung ating mga pagtutulungan. Ang Ako Bicol lang ang laging nangunguna upang kumbaga siya yung maging halimbawa ng ating mga leader or ating mga officials sa gobyerno. Bahagi ang rice distribution sa Tabang sa Kalamidad program ng partido na layong mabigyan ng agarang tulong ang mga Bicolanong nasalanta ng kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.